Hello mga besh! Welcome back to my channel. And today, maliligo tayo sa waterfalls. It's my first time to take a bath. Maligo sa waterfalls. So, hope na ma-enjoy nyo din. Gaya ko na-enjoy ko, although nagmamadali yung kasama namin kasi ang ano doon is malamok lang pag ganitong weather. No, yung medyo makulimlim, maulan, tapos medyo sisikat yung araw. Malamok siya, besh. Pero ito ay sulit kasi maganda yung water. Malinis sa bandang taas. And ito ay madaling puntahan. Just take 3M bus from Tonchong Terminal bus. And pagbaba mo ng Swire Holiday House, dire-diretso lang yan. Sundan mo lang yung aking video ng friend ko pala yan. Ayan, madali lang siyang puntahan, so hindi kayo maliligaw. So enjoy and take care, okay? Nakikita nyo ba? Nakikita ko? Ayan. Ang falls. I'm gonna change muna because naka-workout pa. Ayan ang falls. Let's go there. Malinaw dito sa taas. Day, halika! Ano, Joy? Pababa.